Grabe kasi traffic mo, kakainit na. Wala na. Isa ay mababa. Makapuyo isa. Hindi kaya niya. Hindi niya kayang lunukin lang. Yun yung sira ang toka eh. Bali yung toka, yung silalim. Yan yung nasabi ka ng taga? Hindi ko alam kung paghiklat. Natabi yung tuka na isa. Nati-check po ang tingin isa. Pag-awan yan.
Dapat medyo maliit. Yun, nakuha na. Okay. Oh, nalulok. Malulok-lulok yan. Victoria.